tayo dito ngayon sa Divisoria. Ito yung unang lininis ni Isko Moreno. So gagawin natin guys, mag-ikot tayo dito sa Manila. Di ba sabi ni Isko, linilinis niyang Manila. So tingnan natin guys kung malinis na nga ba. So right, tingnan natin guys. So good morning guys, good morning. So samahan nyo ulit ako guys sa aking pamamasada ng anong araw pa ngayon. Araw ng Huwebes. So napakaulan dito guys sa Metro Manila. Umpisa na ng tagulan. So tingnan natin guys kung malakas ang taxi kasi pag tagulan guys, hindi sila sumasakay sa motor. Alright. Good morning guys. Good morning. Good morning. Samahan nyo ulit ako sa aking pasada ngayong araw na ito. Alright. So nandito tayo ngayon guys sa Cubao, Araneta, Cubao. So dito tayo ngayon paikot-ikot dahil matraffic. So kailangan bago tayo makalabas ng Cubao magkaroon tayo ng pasahero. Magpahinga tayo dito guys. So pasahero. So dito tayo guys. Subukan tayo guys. So dyan natalo ang Hinebra kagabi guys. Sa Hinebra San Miguel. Talo Hinebra. Kawawang Hinebra. Ay nako. So, pahinga muna tayo dito guys. So wala nang ulan eh. Pag-asa lang namin guys umulan para yung mga motor ni masakyan. Dito sa Tondo guys, karamihan dito kasi malapit ang pier dito, karamihan dito para tawag dito mga kargamento. So dito dinadala yung mga kargamento, ilinalagay dito sa mga truck na ito, so dadalhin sa barko. Yun, ganun yun. Kasi nung nag-drive ako sa trucking, ganun eh. Dito ka namin dinadala. So, dadali namin dito. Ang gagawin naman ng mga may-ari ng bodega, pakukuha yun sa mga trucking. Kakarga sa barko. Ganun yun. Ganun ang style dito.
pasahero ko dito guys, dalawang Singaporean. So may kausap sila dito sa Tondo. Siguro mga tingin ko noon mga medyo manager siguro yan. So hinanap pa nga namin kasi nga hindi rin nila alam. So gumamit kami ng Google Maps. Alright guys, so nayatin na natin ng maluwal. So gagawin natin guys, mag-ikot tayo dito sa Manila. Diba sabi ni Isko, linilinis niyang Manila. So tingnan natin guys kung malinis na nga ba. So alright, tingnan natin guys. Dito sa Manila guys, kahit sabihin mo pang linisin nila ito, sa sobrang daming tao dito guys, malabo luminis katulad ng Marikina. So sa amin kasi guys, parang hindi naman ganito ka-crowded ang tao sa Marikina. Kaya dito kasi sari-sari, pedicab, tricycle na pakarami, kung saan nakaparada. Ayun, yan ang problema dito sa Maynila. Walang sidewalk. Ayan, ang motor nasa sidewalk. Oh. Diba? Marikina wala niyan. Sidewalk ay sidewalk. So, alright guys. So, papasok tayo dito ngayon sa Divisoria. Ito yung unang lininis ni Isko Moreno. So, tingnan natin guys. So, tingnan natin guys kung malinis na nga ba ang Divisoria. Mula nung maupo si Isko, ito yung ano ba tawag dito, na lilinisin niya. Tingnan natin guys kung wala na yung mga nagtitinda sa gilid. Guys, ang daming nagtitinda dyan. Dito sa gitna dati, yung gitna na yan, ang dami dyan nagtitinda. Di ba dati pinakita ko na sa inyo yan? So ngayon, tingnan natin. So marami na nagbabantay, pero dapat wala naglalakad dito sa gilid eh. Yung kapitan dito ngayon guys, pati yung mga pulis dito walang kita. Dati guys dito sa gitna na yan, no? So hindi naman pinapaalis, siyempre ay ano yan eh, protection yan eh. Ay, hapon na naman mga boss. Ay, naka. So dito tayo guys sa market. Ito guys, SM Aura. Ayan, SM Aura. So dito tayo guys, pipila tayo. So, hapon na naman guys. Kapiranggot pa lang pera natin. Hindi kasi umulan guys eh. So napunta na naman sa mga motor yung pasero namin guys. Ito ang masaklap guys, pag tag-ulan lang kami kumikita, pero pag ganitong mainit guys, wala. Motor talaga. Ito guys sa taxi, sisipagan mo lang. Masyadong mahaba kasi ang oras ng taxi driver. Pero lumalabas ako guys ng 5:30. So uuwi ako ng alas 8. So ilang oras yun? Napakahaba, diba? Kikita ka lang ng 1,000, minsan wala pa.
So talagang napakahirap. So maganda na yan sa walang trabaho guys. So katulad ko, hindi naman ako pwede mag-apply na sa mga company. Siyempre malapit na tayo guys mag senior Ano na tayo guys, mga 2 talon lang tayo. 60 na tayo. Kawawa naman, malapit na sa hukay. So yun nga guys, pila-pila lang tayo. Dampilan dito guys kasi nagugutom ka, may mga prutas dyan. Ayan. Kaya pinagbawal yung mga motor dito guys. Dati dito ang kalat ang mga motor dito. So na siya. So dito guys, may pila ng senior. May pila yung senior at saka buntis magkasama yan. Saka mga may kapansanan. So dalawang pilahan dyan Minsan nag-aaway-aaway pa sila dyan Sasabihin nung isa, lakas-lakas mo pa, senior ka na. Nag-aaway-aaway sila. So alright guys, so hanggang dito na lang guys ang vlog ko. So dito ako ngayon sa Rockwell guys. So dito yan. Huling biyahe ko na to guys. Alright, ayan. Huling pila ko na to. Bye bye. Bye.